Personal yang binisita Senator Kiko Pangilinan king Santo Tomas. Bang manatad saop kareng pamilyang apektado ning albog kareng kalugal kalupan ning Sitio Balangkas, El Gomez at Kulubong. Kayabe ing Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR, ing Provincial Government in Pampanga, niyang panglang food packs, mineral water at panulo kareng migit 1,000 residente. Atin mo namang feeding program para kareng apektadong pamilya. Malalagpasan natin ang lahat kung tayo ay nagtutulungan. At that's why nandito tayo ngayon. And nilipat pa sa ibang barangay at tuloy-tuloy ang koordinasyon with Mayor Johnny Sambo at siyempre si Governor Nanay at Vice Governor Delta Pineda at saop-saop tamo at kakayanin natin ito. Pepa salamat naman ni Mayor John Sambo, makanyan mo rin, reng residenteng may kinabang, king bit-bita saop dareng manungkulan. The poorest of the poor, sila ang unahan natin. Yung sino talaga ang tunay na nangangailangan sa ating mga kababayan, sila ang una nating tutulungan at tutugunan. At yan ho ang kabilin-bilinan sa atin ni Governor Nanay, Vice Gov Delta. Kayadwangan king operasyon ng PDRRMO, ing PSWDO, GSO, ing Provincial Culinary at reng miyembro ning Sangguniang Kabataan. May kiyadwangan niya naman keti, E4 District Board Member Kay Nagit, PGN Roard Ponsalan at PEO Noli Pangan. Wala na kaming choice na hindi mangingi kasi wala naman kami naghahanap buhay. Natural lang kung saan yung namimigay, doon kami pupunta. Lalo na ngayon, tagayrap, walang hanap buhay. Kung walang relief, wala rin kami makakain sa pamilya ko, yung mga anak ko, yung mga nanay ko. Kaya nagpapasalamat kami maraming. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.